Each time magagawa namin yung eksena, lagi may bago akong nakikita o nararamdaman. Marami doon sa mga nagtatranspire kasi hindi na napag-usapan. Karamihan doon tinginan lang. To me, John Lloyd and Bea is really like Christopher and Vilma. I mean, di ba? Parang it's one of those things that fit so well. Now, when you start doing your scenes together, this become like an acting process. It's more of an intuitive process. Na parang pag nagharap kayo at alam nyo yung role nyo, alam nyo na eksakto yung gagawin nyo, and you're able to play off each other's reactions no matter how small the nuance is. Sa totoo lang, madalas, kapag nababasa ko na yung script or yung eksena with John Lloyd in mind, parang somehow na-approximate ko na kung paano namin gagawin because I know him. Ang tagal namin magka-extend, ang tagal namin magkasama. But each time magagawa namin yung eksena, lagi may bago akong nakikita o nararamdaman. So I think it's something very special because after working with the same person for so many years, nasusurpresa ka pa rin each time. Lagi namin sinusubukan mag-discuss. Lagi namin sinusubukan na napirapirasuhin bawat opinion ng bawat isa. Pero marami dun sa mga nagtatranspire kasi hindi na napag-usapan. Malimbawa, nasa set ka na mismo and then nagtatry ka, like nire-recite niyo yung linya mo and then may masasabi ka na parang gusto mo idagdag and then maririnig mo sa PA system, "Hindi, Lloyd, huwag mo idagdag." parang gano'n, parang, hindi pwede yan. Alam mo yun, may nakikinig pala sa'yo. So, karamihan sa proseso, ang sinasabi ko is karamihan sa nagtatranspire, especially pagkatapos na, kumbaga na-edit na siya, and ito na yung pelikula, yan na yung pagkakagawa sa character. Karamihan doon, hindi na pag-usapan. Karamihan doon, tinginan lang. Karamihan doon, dahil nakinig ka. Or naging open ka dun sa opinion ng isa and then in your own process na pag-marry mo with your own struggling opinion. So ayun, parang maswerte or parang ganun, mapalad na ganun yung working environment na buhay na buhay yung napaka-collaborative. And yun, siguro lang yung at sa mga panahon na yun na nangyayari yun, hindi lang ako aware na ganun pala yung nagtatranspire. I remember kasi maraming pagkakataon na halos hindi niyo na kailangan pag-usapan ng mahaba yung mga bagay-bagay. Sa isang tingin lang, for example, I remember yung eksena sa loob ng kusina nung time na nag-propose senior. Sinundan ako ni Alan sa kusina. And then, noong time na yun, parang medyo late na noon eh. So, medyo pagod na rin lahat ng tao. At sa totoo lang, hirap akong humugot. Hirap akong mag-actors ko yung panahon na yun. Pumasok si Direk Cathy dun sa kusina. Ang sabi niya lang sa akin, nakatingin lang siya sa akin. And then sabi niya, alam mo itong pakiramdam na to. And then parang naniwala ako na, oo nga, alam ko to. Parang kahit na nung una, hindi ko alam. Parang biglang may mga nag-flash na, oh nga no, alam ko to. So, minsan may ganun eh, may ganung touch lang, may ganung tingin lang. That because nga, ang tagal ng pinagsamahan nyo, I think yun yung magic na parang may mga bagay na hindi nyo kailangan pag-usapan sa isang tingin, magkakaintindihan kayo.